losing time, taking up space. Brave at each and every embrace. I know what it's like loving you. I wait close enough to reach, chasing shadows. I'm talking about those guys. Oh, they're looking nice. Wave to them from down here. Yes, man. Yes, man. Yes, man. man. Are you guys doing good down here too? Oh, yes, yes. We just getting warm up. This is one of the only country song I know. No, man. What are you talking about? I hear the train coming. Hey, no. Rolling play? down the bend. Yes. Ay, maano ka dance? Hey, my brother, what's that? Oh, sorry, man. Are united, you'll never be divided. Just remember that, man. Let's go with some love, man. Oh, sola voy con mi pena, sola va mi condena, correr en mi destino para burlar la ley, perdido en el corazón de la grande Babilón. Me dicen el clandestino por no llevar papel. Here we go. ¿Por dónde salga el sol? ¿Por dónde? Full of both your arms, they call me clandestine, 'cause I run under your spine. Here we go. ¿Por dónde salga el sol? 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 Hey. All right. If you're a kid, you cover your eyes on this song, okay? I mean, your eyes, your ears. Here we go, sir. Welcome to Tijuana, tequila, sex, and marijuana. Welcome to Tijuana, tequila, sex, and marijuana. Tequila. Bienvenida a Tijuana, bienvenida mi amor, de noche a la mañana. Uy, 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 uy. Pero it's up to you. All I can do, I've done. Memories won't go. Yan, nung isang araw pumunta kami dun sa Jazz Music Festival. Yan, dyan sa may by the river. Yan. Kaya yung intro ko yun. Sinama namin si Mama. Pero nung Sunday, kami lang ni Isabel. Natapos kami mga 10 PM na. Umuwi kami ng mga 10 PM. So ngayon ay nandito kami sa Smithies. Yan. Nagbe-breakfast muna. Gawa ng mamaya sasama kami para mag-grocery kasi this week napapasok. Aalis kami ng Saskatoon City. So may trip kami away sa Saskatoon. So hindi ko muna sasabihin kung saan at mamamalingki sila Joanna at
sasamahan namin sila. Ayan. Water. Kami ay late na gumising, mag-aalaw na no? Alas 12. Mag-alas 12 na. Kaya nag-break. Ano po, paghahingi ng water. Hingi tayo dun sa babae. Kaya nagbe-breakfast muna kami dito sa Smithies. So after nito ay susunod kami sa Superstore. Yan. Yan ta, kain muna kami. Yan. Ito yung lunch namin diretso. Kadidikit manggaro ka yan. Ano? Anong luto ba yan? Ilalaglag yung sa Enchilada. Oh, Jericho. Okay. Magkuha ka ng carrots. Carrots, pirang carrot. Pang soup. Duwa lang, duwa. Kapab. Duwang carrot. Duwang carrot. Pang soup, honey. Next. So, next. Ini po, onion. Langka ito daang kan, sabi ni Marco. Kan. Narin? Langka. Ano yung simba? Wala akong sa restaurant. Apat. Di po mama doon. Okay, giwak na. So naghanap kami ng tilapia na wala, ay na may kaliskis. Kasi ihawin ata nila. Pag wala sa MOA. Langka na nasa Yan, nandito kami sa Superstore yan. Sila kuya ay namimili ng kanilang lulutuin. Itong Ay, sa ano na lang kumukus ko magpakalig. So yung iba sa MOA na lang kami kukuha. Yan. Yung makarel, mga ganon. Karami na? Binigan ko yung sauce ha. Mayo nga nag-book na lang. Mansik na, dahil no. Girl, ayun. Oh, ketchup is a chicken. What's that? So, pang juice. Let me see. Pag mayo, di Ketchup. papa, di pwede masamawa. Sa MOA na lang yung iba. Mayo. Gimana? Naubos na sa tauyo. Di ba bakal ng tauyo? Kaya lang, di pa kasi sa Silver Swan, empty. Yan. Oh, soy sauce. Soy sauce. Vinegar or Empty. suka, empty. Mabenta sa Superstore. Too many Filipino. Like us. May kasunod yun. Ano? Brain empty. Meron pa, bank account, empty. Baka empty, negative. Negative. I'm here. Negative. Ano na? Daddy, gusto mo bang mag-ano, corned beef in the morning? Kamu kung anong gusto niyo. Kami ni Papa kung ano lang yan, yung lulutuin mo. Yung talaga nang lulutuin mo. Argentina. Aren? Iba yung brand. Ano Gusto yan? mo ning kakosa? O ito. Or O kakosa. si Hubi na green. Young green. Ay, siyempre, yung green per me. Renata ko sa garo. Bako man yan lang ka. Langka baga. Jackfruit. Jackfruit. O una ko sa saro. Anong kapag katong saro man? Nabilog. Nagaro lang ka. Itong... So, masarap man sa ginutaan. Ugob. Yan. O ano ba ko rin dyan? Ayan na lang. Ayan. O, abuton mo. Problema kasi maabot ka. Si Papa. Gawin mahulugan ka. Aday ko man niya. Ang tataan. Pira. Ha? Mga tulo. Marami pa kaming hinahanap. Kasi nga marami kaming dadalhin kasi marami kami. Siguro ini aram taman ni egg lang.
busy po silang magbayad. Yan ang iniiwasan kong part, yung magbayad. Yan po. Babayad po sila. Mura talaga sa superstore, no? Ang dami na nung nabili natin, pero 100 plus lang. 150 lang ata, no? Wala nga ata eh. Pero kung sa iba, siguro sa 300 na yun. So, lipat naman kami sa MOA kasi yung iba katulad ng tilapia, yung mackerel, doon na namin kukunin. Ganito naman dito, minsan hindi mo mabibili lahat sa isang store, tapos kailangan pumunta sa iba. Kasi minsan may mga preferred brands. Tapos lilipat, pupunta pa tayo ng Walmart na. Walmart for, stuff. Tapos Dollarama. Dollarama pa. Yan, punta muna tayo ng MOA. Ang Sili, lemon. Malang lemon, no? 560, 15, 560. Mackerel. Yan po garo naman ng mackerel sa puro. Pampano. Igwa, tilapia. Ini masiram. Ano po? Ini pampano, masiram ni. Sinigang. Ano po yan? Hindi ko gusto masyado yan. Yan ano? Steak? Galunggong. Galunggong yan. Galunggong. Po. Ay, mackerel. Ayun, mackerel, oh. Ano yun? Ano yung mackerel? Sabi nyo yung mackerel. Makarel Marco kasi sa foil, ikaw magluto. Pera. Dua. Tulo. Dua ka, masulong ang... Ito may ano man kita. Ikakagda po sa foil eh. I-grill. Noon. Tilapia. Marco, ikaw na magpilit. Indro. Ay, ini natin sa makarel. Oh, yan. Tira. Pera. Perang tilapia. Perang tilapia. Di na po ninduwang ini. Iya. Pera. Apatan na? Duwang arog ka ni? Cari. Yan, narap din. Pwede na yan. Sige na. Ay, papadiki, ano po si pang barbecue? Si Joanna. Minsan igwa, minsan mayo. Mayo baga dyan. Oh, yan. Oh. Yan. Ini. Pork belly. Alyam ko. Ini. Baga. Yan na lang Marco Garo. Tagarada Ini, ko pero lang. dakula. Angkat. Yan, iyo. Yan, mas malaki-laki yan, no? Mas malaki-laki. Siguro Marco daw ako, no? Duwa. Nakainom-inom. Ay, Ma- kasi na isali sa vlog na inom. Kasama na yan. Baka ang plastic. Mamasita. Masira. Barbecue. Ang barbecue po ini ano? Si Coco barbecue ang ginilibo naman. Oo, tinutok. Ini, itong tuhog, pwede ini. Joanna nagre-request. Pwede ini. O, yan Sa na may lang. taba, oh. Pwede. Pwede ini. Loin ba? O shoulder? Ayan ang pork shoulder. Dikit na eh. Ha? Dikit, mga duwa ka ni. Tinatanggal ang araw po, tinatanggalan yan ani tarog ka ni. Ning Para kulit. malumoy. Pero pwede man dae. Pwede man dahil ibata na. Kung gusto mo, ini. Pwede man eh. Talagang pang ano. Ini oh. Kadapol yan. Ni. Ini na lang. Ayo. Shoulder, ito malumoy. Malumoy kayo yung shoulder. Nalumo. Ini shoulder man ini. Ini ano ning lugar. Are. Loin. Whole. Ayan, pwede man yan. Pwede man eh, makapalang taba ka niyo. Pero Kaso baka shoulder na lang Marco tawalumoy da ang shoulder. Ay, ano Sabi ba? ni. Ayo. Ini na lang. Ayo. Ano ra ini Sa na lang barbecue? nasaro. Tagaro baga mas takol ini. ayo. Ini na, na lang okay na saro yan. na lang. Takol na yan. Bone marrow, 1, 2, 3. Yeah, Yeah. and more, 2 more. Ah, 2 more? Dosing pidaso, girl. The more the merrier. Dumakit sa Victoria. 1 more, please.
O yun ang bone marrow ta daddy oh. Ano, dawan. Mag-just TV tayo ha. Ay magbukbang kita. Tsara ba? Mapasin kayo baka tsara? Oh, bone marrow check. Kitchen, may time baka mo. May Bone marrow check. Yan. Main event. Ano pa? Mamasita. Wala doon tanin mo ta. Wala. Ketchup. Ano pagluto ko yan? Kaya asalong. Asal. Mahin timpla, yun na yan. Asalong. Bone marrow. Saan ito ko yung nakaka sa bone marrow? Yan doon. Sa gilid. Dulo. Dulo kalagay. Beef kneecap. Ito beef. Bone marrow. Bone marrow. Nako. Mura na, $2 na. Ayos. Tapos i-grill mo lang ano? Yeah. Yung sa bulalo. Dami. Ang dami, no? Pinakatkat na kasi ni Kuya. Oh. Sanda makmak. Parang mumukbang tayo dun, ha? Hindi ko maintindihan. Kadakol. Mayang ibang ginibo. Magkakan. Dahil man kita makamping. Balot. Ito. May balot na. Sabi ko, Marco. Ah. Balot. Magkano to? Balot to eh. Kunin ko to. Amin. Oh. Ano sabi mo? Dami-dami ng pagkain binili. Kaya ako ang duda ko, ang sabi nila camping. Ang mangyayari niyan, hindi yung camping. Ang mangyayari niyan ay magluluto lang doon. Kaya dami-dami lulutuin eh. Paano makakapag-camping yan? Busy sa luto. Luto ng luto, ang daming mga naiisip. Tapos dalawang araw lang. Dalawang gabi. 3 araw. Ito akin to. Mamaya. Balot. Ano po yan? Mamasitas. Ang barbecue. Ano ni? Balot? Balot. Yang bone marrow, pag masyadong dako, iwawan at ang half time ng lulog ako. Ibulalo. Hindi naman dadalhin lahat. Nagkuha akong balot. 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 Uy, binuksan na. No, wait. You have to pay first. You know? Pay first. Pay first. Ay, gusto niyang Pwede kunin niyang na ano. pa kakanon ka yan. Sige na. Mababayaran taman eh. Same on price ka yan. Bawal daw. Ha? Dahil mapaaram ako. Sold out yung ano. Itlog na pula. Salted egg. Sold out. Halatang marami tayong kababayan dito sa Saskatoon. Ano? Okay na? Ang dami oh. Hindi ko talaga nasa China ito. Bone marrow. Ay, tatinakpan sa bone marrow. Mama, I hereby give you my promise ring. Here, Isabel. Nakarami na. Ito ay pandagdag lang namin. Konti. Sana si Joanna? Nakasil tong sibuyas oh. Day 7. 11.97. 11.97 ni sarong araw ka ni? Oh, 11.97 lang ng sarong bag na ni. Para sa to, gusto mo? Kaya baka palaka lang yan. 11.97 na. Ang dami. Grabe. Ano yan? Si mama kahit saan pumunta. Kaya pala nalo yan. Ha? Tubo. Magkano ganyan? 277? Wala pang ano? Wala pang katas. Let's go. Okay na yan oh.
Ano, kay Konta ba kanito? 12 na lang. Ah, bako siyang ano, tissue lang pala, no? Thank you. Ano, inano mo? Paper towel? Paper towel. Ayun, paper towel. Tulog na si Isabel. Di ba nila kasi yung Pagod. Regular. Where are you? Sa Fast Station 8, sa 8th Street. Tell them, dali. And the now is a pancit spicy. The pancit spicy o nga. Maanghang kasi yung order ko. And the burger. You don't have burger? I have. Yes. Ang anong lasal. Very basic man lang po bagang lasa. Kumaka very basic din yung tatawag ibo. Ano sabi ni Jik Jik? Mama, kinakan ko kayo naman sa restaurant na philosophy. Ay, iba man to girl. Bruschetta ito. Kaya nga sabi ko sa wag. Pero girl, para sa itsura. Hindi burrata ito. So, yan kami tapos na mag-grocery ng aming mga dadalhin. No, madam. Aking anak ay tulog na. Kami Kaya- nag-dinner na rin sa fa. Hindi na sila sumama. Alam mo, ang problema namin ngayon kung paano namin ubusin yung mga ganos. Pero dakulog to. Parang ang dami. You like dakul. Ang dami na Okay lang yan, the more the Pero sabi merrier. ko nga, lutuin lang natin yung kaya kasi wala tayong ref doon. Tsaka girl, itong bone marrow, i-count mo lang. Kung tas ang ikaw iba. pala ano? Tas ang iba, iulan ng ulan na dati. Ay, ano yan? At nagluluto pala si madam ng ano yan, madam? Burata. Burata? Hindi ko alam. Bureche? Kami katatapos lang kumain sa fa. Ngayon naman, ito naman burata. Kumain naman pala kayo. Oo, sa pa. Pinakapan ko na siya. Nakabili ka pala ng ano? Itlog na maalat? No, wait, my. Wala. Next time na lang. Next time. Okay, ma'am. Para sa breakfast. Okay lang sa aga na. Burata. Tapos, diba, dahil na kami nung nagbakal, sabi ni Pag kanina. Ayun. Yan na yung ginawa ni Madam Helen na burata. At matikman na. O, tikman mo na to. Ayan. Oh. Ano? Burata. Ano? Tinawag siyang burata dahil sa cheese niya. Yung burata yung cheese. Burata. Actually, wala naman siyang lasa. Nagantang salmon kung gano'n. Anything you want. Bagay nga ni kayo ditong pigluluto girl ang tomato. Tapos yung itlog, ano yung milit na itlog? Ibo kaya kayo ditong burata at saka... Tawag doon? Ano nga nito? Yung kulay orange? Bruschetta? Bruschetta. Bruschetta. Bruschetta and burrata. Baka burasha. Burach. Brrrr. Anyways, either way, basta naman grabe. Iningaling bread na yung girl at tandaan mo kung nagkakan kita doon. Ano? Ayos. Okay lang, Marco. Hindi niya magugustuhan si Marco. Try ko man daw sa Ang pili ka oil, tapos ng Oo, ilan kong bread mo. Ganyan yung baon ni Kuya. Wala. Yung baon si Kuya? Hindi. Yung kanyang dala ko mukha nagpaklap. Mahal. Nga? Pero di ako katlak. Ako ba sabi? Kakakubit ka. Sige. Marco, try mo. Ha? Try natin. Pero ang ano kaya may lasa, pwede man optional naman silang arugula. Optional lang yung arugula. Pwedeng basil, pero ayoko sa basil. Pwedeng daw ng malunggay. Piling oregano. Kaya ng wine! Pwede na grip ang hugdaan. Punta na inyo. Naman sa Nung elementary pa ako sa Pilipinas, ito yung breakfast ko minsan. What? Si tatay gumagawa, tapos si nanay. Hindi na. Ganito yun. Oo. Girl, testing ko isang talaga. Minute niya.
Ito lang kagawin lang kami. Halo yung mga 5 hours mo nila. Kaya kami sa camping. Masarap. So work na? Nakakapalasa yung ano, yung itim na ano. Hindi nila kailangan Mahilig talaga siya sa maitim. Girl, tinaw ko na kailangan mabapit. Ay, mga sabi ni Papa, ikaw magiging kurban tinaw ni Helen sa gusto kabahaw ito. Yun yan para... Pero effect talaga ni? Yun, syempre, effect yan. Galing sa Walmart. Sa Walmart, para to keep our drinks warm. Yeah, it will last for 4 to 6 hours. Ito yung ta. Tinetesting ko, kaya itetesting ko. Pag nagtimpla kayo ng kape, 1 month bago lumamig. Grabe. Hindi, ay gusto ko pa. Mama, mag-ibo pa ako? Sarap. Diyan naman, busog na muna. Bigyan mo si mama. Siram? Hindi gusto mo pa ng ano. Pero mag-ibo na ako, tagbaga naman. Si Papa. Hindi makataw. Masarap ba? Masarap. Tomato na may cheese. Dapat may wine. Cheese na. Burrata. I-google ko nga kung ano talaga tamang pronunciation dyan. Burrata, burrata. Anong tamang pronunciation? Ano yan? Nga? Burrata. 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 Ay, may wine. May wine. Sige. Wine. Burrata. Sige. Burrata. It's burrata. Burrata. Igwa po, kaso. Ato pong mayo kamural daw kami kaning inom. Ang masarap po ini. Abo ninda kayo mama. Ang gusto ninda Si mama kasi palagi uminom gabi-gabi. Vodka. Margarita. Oh, margarine. Inuunaw na. Inuunaw na butter. Kalagaan ko lang. Masarap yung red wine. Oh, sige, tapos wine ka. Dali. Yan. Yan. Sangria. Sangria. Kaya bibili na sa Costco. Mabenta yan sangria. Sangria. Ano yan? Ano yan? Ano yung nose? Ito yung ano. So mga kinamutan ko na ini. Ito yung cheese ng pakita ko yung cheese ng burrata. Yan. Burrata. Ay. Siyempre mag-artsy-fartsy na lang tayo ng slice. Ay wow, may mama. Pasensya na sa mess. Tapos yung black ang tawag dyan. Yung... Ito. Ay, well dyan? recommended Nona Pias galing ng Costco. Wait naman ako. Nona Pias. Pwede siyang panghalo sa salad, kung gusto mo. Pag wala, dato puti soy sauce. Lagyan ng asukal. Ganun siya. Lagyan ng asukal. Burrata. Burrata. Ano in-order niyo? Fa? Sinda pa? Ano naman ko support siya ko naman. Tapos ito, in-order pa to ni Helen sa Rome. Ano yan? Pero sabi nila, Pero ano? naluloko lang daw tayo kasi hindi naman talaga yan. Compliments. Bansang Italy. Ano ata ito eh? Walmart. Hindi, compliments is Sobeys. Sobeys ata eh. Yun ang company nila. Mas makapangyayamanin pero Oo, ibang daw. Ito yung cheese. Pero dito, Burrata. Bigyan mo.